Hi mga kapiso, samahan nyo kami ng family ko na bisitahin ng aming bagong bahay. So ayan, nagbiyahe na kami from Cainta, dumaan kami ng Cavitex para mas mabilis. Bali, ang location nga pala ng bahay namin ay sa Tanza Cavite. Siguro yung biyahe inabot din ng more than one hour. Ayan, so pagpasok namin sa subdivision, medyo mahaba-haba pa to, kaya quick story muna tayo. Ayan, nag-start kami magbayad noong year 2019. Bali, nakuha namin yung bahay noong pre-selling pa lang. So, bali, ang size nga pala nitong bahay ay... Ang floor area niya is 50 square meters. And yung lot area din is 50 square meters. So, bali, na-turnover siya sa amin last year, November 2021. As you can see... Uh, hindi pa talaga siya fully developed yung lugar kasi ongoing pa rin yung construction and yung paglalagay ng amenities. Bali, pumunta ka nga pala kami dito kasi nga iti-check rin namin kung ano na itsura ng bahay and imimit ko na rin yung nakausap kong contractor. sa so, ayan, papasok na tayo. Bali, mapapansin nyo, hindi pa siya talaga maayos kasi nga ongoing pa rin yung construction, yung daanan, hindi pa sementado. So, ayan. Kung mapapansin nyo, pare-parehas yung itsura ng bahay. Kaya medyo naliligaw-ligaw na kami nung mga panahon na yan. <laughs> Hindi na namin matandaan kung saan ba yung sa amin dyan. Kasi nga ilang beses pa lang kami nakapunta eh. Pero after ilang minutes din naman na uh, kita na rin namin kung saan yung tamang daan. <laughs> ayan. Bali marami pa kaming gagawin dito sa bahay kasi medyo bare type pa siya. Kaya magpapakabit pa kami ng kuryente, ng tubig, magpapakabit pa kami ng tiles. So, ayan. Kaya hindi pa rin kami nakakalipat. So, nandito na tayo sa aming bahay. Ayan. Kung makikita niyo yung itsura, nagbuka na yata ang forest to sa haba ng mga halaman. Naku, ang dami naming lilinisan. Ayan, nag-start na sila mama and uncle magtanggal ng mga halaman sa labas. Bali, konting house tour muna tayo para makita niyo yung aming bahay. So, ayan. Pagpasok yung living room. Ayan, ako! And then, ito na po yung service area. Yung magiging labahan. And then, ito naman po yung aming lababo. Saan kami maghuhugas ng mga pinggan. And then, meron din pong CR na maliit dito sa baba. So, tawag daw po dyan ay powder room. <laughs> At ito naman po yung first room sa baba. Bali, ito yung magiging kwarto namin ng husband ko. Bali, kami yung magiging bantay sa baba. And then, akit naman po tayo sa may taas. Doon sa mga kwarto ng mga bata. Bali, ito naman po yung CR sa taas. So, mas malaki siya compared doon sa baba. And then, meron na rin siyang shower. So, ready to use na rin yan. At ito naman yung master's bedroom. Bali, dito sila. James at si Justin. Bali, share sila ng room. Ayan, excited na sila. And then, sa kabila naman, yung room ni ate. Bali, meron siyang sariling kwarto. So, ayan. Mayun, maliit lang po. Sakto lang po sa family namin. At ayan po si Justin. Yan, gusto-gusto niya magwawalis kahit ng init-init. So, ayun lang po. After nyan, tapos na po kami maglinis at eto na po yung itsura. Pagtapos naming matanggal yung lahat ng mga halaman sa labas. Ayan, malinis na. So, ayan, dahil tapos na nga po, uuwi na rin po kami. So, mag-comment naman po kayo kung anong magandang design ng bahay. And kung saan na rin nakakabili ng mga gamit sa bahay na mura pero magaganda naman po yung quality. Hihintayin ko po yung comments nyo. Thank you for watching and stay tuned for the next update of our new house. Bye.